sa Barangay Kapatagan kung saan kasama ko sa mga nagtrabaho sa gobyerno. So minsan lang kasi kami makapunta dito kasi busy sa trabaho. Ayan, nakapag panahon talaga. So mga karakter na nasa likodan ko, isang matinik na mga tao yan. So kitang-kita talaga ang ganda ng lugar dito. Minsan maraming mga turista na dumadayo dito para libot sa tadres. Suruyon pa na itong mga daing suryanan. Ito ang tanging paraan para mayan. So papunta kami dito sa kabilang side. Yan, land of peace. Sir, shout out to you, sir. We're preparing for some more the mountain. And go down there because it's very rainy. So, baka may gusto kang i-promote business o ano? wala. Sabi niya, ano ko lang binababa. Sana maintindihan lang dito ako. Okay. Kapoy kay Panay. Ito pala yung daan. Ito mga kaklasik ko dito noon. Dito na. Audio Jungle. Bakal pala. So nakita natin itong mga iba't ibang uri ng bagay dito na tinikha. Yan sila. Ito tayo. Boys. Audio Jungle. Itong nakapaligid sa akin na nasa Agong House ako. Agong House ito. Yan. So ito yung daan. May tao. Ito dito. Yan. So nasa Agong House tayo, no? So yan, kita tayo. Tatapusin ko na tong vlog na to kasi palubat na yung camera. Paki-subscribe sa my YouTube channel kasi ang lito ng subscriber natin, bago pa lang tayo sa ano na to. So hanggang sa susunod, no. Thank you for watching. Bye bye. Subscribe.